piso na ako. Nagawa na lang akong tuloy yung mga inches wrapper. Hindi naman ako nagtimpla nito, kaya hindi ko napakikita sa inyo kung paano gawa. Kikita ko na lang sa inyo kung paano gawa. Mami, pati nyo yung beaches. Pagawa ng beaches. So, let's try. Let's try. Okay. Start crying. It takes time. Maluto. Mamamatay ako. Like this. Parang kulang ng butter. Tapos ko muna to. Let's try again. Dahil yung una kong ginawa ay hindi maganda. Looks like kulang ng butter. We'll make him lynches. yeah.
butter. Upside down. I cheese beaches. Okay, that's it. Ito. Mamaya irarap natin yung cheese. It turn on the other side. Leave it in few yan yung aking niluluto. Malayo pa sa charger. Thank you.
pagka ito ay tinapos ko sa patuloy ko habang ako nakulay. Kaya, i-re-record ko na lang. Ito kaya yan, hindi ko ayos sasabihin kung paano ito ginagawa. Umala mo. Ipot natin na para umangat yung gilid niya para madali siyang ibiling. So, natin yun. So, yan na lang muna, mamaya na ulit. Sorry, ito naman pala. Ayan. Ayan natin. Pagawa ng dinches. Init kayo. Ako din ay naiinip. Sorry. Naiinip na kayo. Matagal pa ito eh. Hindi pa ako nangangalang hati. Siguro sabi niya nung amo ko ito ay dalaw. Ito daw ay trabaho para sa akin. Dahil marami kong patient sa ganun. Kasama ang pasok. Napakainit. Ang init kaya. Basta isang tapa dito is good enough for me. Isang kaso na isang para siya katamtaman lang ang kanya, ang pasado, ang nipis. Hindi siya nasisira pagka nagra-rock na ako ng dinches. Ito yung ginamit niya ay flour, soda water, little bit of milk, butter, at saka ano na nga ba yun? Sinabi ko ba yung water? Cup of water?
yung kinaga, ano yung for the water. Wala siyang sugar. Wala din siyang salt. It's a plain. Plain mixture. Hindi siya yung surprise na raw. Yung regular. Pasok. Nandito ay ang aking kamay ay bakal. Nakakapasok siya. Sa kaya yung aking kamay. Sarap na sarap siya magpakain ng ganitong pagkain. Ako naman ang taga-dura. Dati dito ako nagsiserve ng dinner. Nalalayo na ako ng bandang uli kasi 30 minutes drive ko sa bahay namin. Kailangan pa pumasok ako ng aga dahil bago ko pagdating ko dito, minsan magluluto pa ako ng kanilang schnitzel. Kailangan tapos na ako ng hugas ng inan bago ako itapos ko ng kitin lahat. Nagbalik ko na lahat ng hugas ako bago ako ng sa bahay para wala akong babalikan na nakakala. Pagpasok namin ng Monday. Dito ay 3 times din namin pinapasok. At di ko nga alam kung bakit 3 times. Wala lang, maglalaro lang kahit minsan. Maglalaro sa paglilinis, pero minsan naman ay talagang overtime. Give and take lang kami ng pagkakalang. Ito yata ay 23 years na namin trabaho. Or, yes, maybe, or 20. Something like that. Dahil baby pa yung aking anak na may trabaho ko sa kanya. Pinapasaya nga niya. Sa pamilya nilinis. Hindi pa dito yung kanyang bahay niya. Then lang kami dito. Siguro may 15 years or 14 years pa lang kami. Magsimula kami sa isang yung bahay sa kanyang. Naririnig ko na ako guys. Mahina ang vocal ko kasi masyado akong mahiyain sa camera. Hindi nila akong mag-salita. Para lang ako naglaro dito. Ilalagay ko dito ay cheese na inayos na rin yan ang sa rep at part of it ay ilalagyan ko ng Nutella para sa mga kapo niya na may hilig sa chocolate kasi yun ang talagang hahanapin pag kumakain na sila. Ito ay ang kanilang pinaka dessert. Hindi ko alam kung dito sila kakain, kung mag-aalo sa unang table or what. Anyhow, madali lang naman mag-arrange ng table. Kung lalo na kung sa labas, kasi lalagyan ko lang yun ng map. Hindi para sa kung dito sa loob kong inalos, kanyang lalagyan ko pa siya ng mga plato. Talagang table setting talaga. Yun nga yung nakikita nyo kung mag-aapon ito ng table setting. Dito yun. Pagka sa indoor. Pero pagka sa outdoor, doon sa isang trabaho yun sa television. Sa isang client ko. Doon ako nag-dinner pagka, nagpapadinner pagka Friday at saka pang holiday. Hindi naman doon maraming tao di paris dito. Mamisa, 17 sila. Kaya ako mababaan yung 10. Tapos minsan 20, same naman ang aking sweldo, wala naman yung lang bonus.
Hindi para doon sa isa na magtrabaho ko ng gano'n. Yung bayad ko dito kalahati lang. Noong binabayad siya sa kabila. Malapit pa. 10 minutes drive lang mula sa amin. Minsan, ihinahatid lang ako doon ni Oliver. Then, pupunta siya sa kaibigan niya. Maglalakad na lang ako papunta doon. Malapit na kasi. Pero dahil mga ngayon ay lockdown, hindi namin yung magawa. Kaya, yun. At pumasok ako, mag-isa ako. And then, pag doon, balik ko. Yun, pag na-check ako ng checkpoint ng police. So, sumimugaling na ako sa aking work. Okay na. Hindi naman ako hinahanapan dito ng passes. Wala kami passes para sa Pilipinas. Nagbubuklatin pa yung mga ID or whatever. Minsan nga, nakita nyo nga kami ng umaga nung dumaan kami sa Teco, hindi man lang kami tinignan. Siguro, pag nakita nila na yung sticker kasi ng aming car, makikita na nila doon kung saan kami residents. Guys, nakakahati na ako. So, i-leave ko muna dito. Mag-i ako na ulit. So, tuloy. Ang aking video. Pero kasi nalang yung medyo konting daw. I am not a good cook, actually. Wala akong alam yung luto. Kung hindi nila ka i-hilo. Nga eh, yung tulid daw eh, pag minuto ko na susulid pa, yun ko din yung aking partner. Pero napaka-pintasera ko sa tuloy. Lagi kong pinipintasera yung kanyang luto. Parang si Sekyama. Pag di nakita ang magandang presentation ng pagkain, parang sabi nga niya yun, hindi daw masarap. Siguro nga, totoo yun. Ako binigyan mo. Kaya yung mga friend ko, nakakatakot daw akong imbitahin. Lalo na sa kain. Hindi naman ako matakaw. Hindi na ako kumakain. Yun nga. Basta ako'y darating,
pinilitan nila. But they don't have to worry kung kakain ko o hindi. Kung may mga magugustuhan akong dessert for yung frutas, doon ako nakakonsentrate. Pero sa kanilang mga main dish, hindi naman ako hindi. Lalo na pag may mga spices, may mga tomato sauce. Ayun ko lang na may tomato sauce, yung spaghetti. Yung spaghetti niya, pagka may bolognese, pagka bolognese, hindi ko nilang kinakain. Bila ako sa tomato paste, at tomato sauce. Kaya ayaw nila ako sinasama sa restaurant. Ako daw ang pinaka-inosenteng tao sa mundo. Either na potato chips, ice coffee, yun yung kape bago ko yun, talagang malamig na. Hindi ako mainin kasi ng mainit na kape. Kahit na winter. Walang nalilig yung mga. At pag ako may nasa restaurant, yun lang. Kung may chips, hinahanap nila agad kung may chips na maiseserve. Yun lang nila patayin ko. Kapit na ako makatapos. Ang amo ko nito, natuwa sa pagdagawa ko ng gano'n. Kasi kuminsan pagka sumusunod yung may rara. Wala na akong may rara. Inuwi ko. Kasi yung aking anak may ilibin sa ganito na ang nakalagay ay Nutella. So, inuwi ko sa kanya. Ang sabi niya, kung gusto ko daw mag-hinihin niya, kung ako nyari yung recipe, paano mo gagawin, paano i-prepare. So, nagawa naman ako. Parang yung ginagawa lang din na regular na pancake. Yun na lang, hindi siya hindi kailangan mahal sa siya. Ang ginawa niya, binili niya ako ng ganito eh. At binili din niya ako ng pan. Kasi special yung pan ng ganito. So, kailangan yung hindi sticky. Para maging successful ka sa pagpapry. Patay na lang. Lapit ka na tapos. Ayan guys, malapit na malapit na. Ito na yung pang nalawa. Kita nyo naman. Parang lumpia. Balot ng lumpia. Yung ginawa niya na ibabalot ko yung cheese syrups. Ito kasi pagka ginawa hindi ulit pagka bake at pagka mix na para na ika-fry kailangan i-stay muna sa red for half an hour. Para siguro tinignan ko na yung mix, pagkakamix. Hindi, para kung para doon, pancake, pagkamix mo, pwede mo na agad siyang fry. Ito hindi. Para din yung pagdagawa nila ng meatballs. Pagka ginawa nila yung meatballs, ito ang tawag nga nila doon ay chichot. Hindi nila agad yung i-fry pagdagawa. Ilalagay pa nila yun sa refrigerator for half an hour. Then saka pa lang ipiprito. Ewan ko kung bakit yun ang kanilang style. Hindi para sa akin. Yun ay parang hamburger. Yun lang naman. Thank you.
yung sweet cream. Thank you.